isdang kanduli kung tawagin din sa amin sa Batangas. Nabili ko lang ho are ng 60 pesos per kilo. May pagkakahawig ho siya sa isdang hito. Masarap hong luto din ay ginataan. Bata pa ho ako ay kumakain na ako na rin at may napapansin ho akong bagay na nakukuha sa kanyang ulo. At iyon ho ang ipapakita ko sa inyo ngayon. Nalinisan ko na ho aring isda, pinutol ko na rin ho yung kanyang bigote at saka yung mga lamang loob. Huwag niyo ho aring aalisin dahil ariho ay itlog ng isda. Dini ho sa parting ari ng ulo ninyo makikita ang dalawang matigas na bagay. Medyo matigas ho ang parting ari kaya ingat ho sa paggamit ng kutsilyo. Kung mapapansin nyo ho, mayroon agad kayong makikita na kulay white sa kanyang ulo. Matigas ho iyan na parang pearl, kaya kung mapapansin nyo ang aking thumbnail, may question mark ho na nakalagay. Nag-search na din ho ako about diyan ay wala akong mahanap, kaya ginawaan ko na laang ho are ng video. Baka mayroong nakakaalam sa inyo kung ano baga are at paki-comment na laang ho sa baba. Kung titingnan nyo ho, para laang ho siyang isdang hito. Yung texture ho ng kanyang balat ay parehas lamang. Parehas ho sila ng ulo at meron din aring bigote.